we go, losing self-control. Magandang araw mga kabahay, gagawa po ako ngayon ng the best Chewy and Fudgy Brownies. Ito po mga kailangan nating sangkap: 2 large eggs, 1 cup light brown sugar, 1 cup oil, 1/2 cup cocoa powder, 1 teaspoon salt, 2½ cup all-purpose flour, 1/3 cup chocolate droplets, optional po ito, 1 3/4 cup condensed milk, at kailangan din po natin ng 100 grams ng melted chocolate. Tara po, simulan na po natin. Pagsamahin ko po muna yung flour at yung choco droplets or choco chips, pero uulitin ko po na ito po ay optional. Nasa sa inyo po kung gusto nyo pong maglagay nito. Dagdag sarap po kasi ito sa brownies. Sa isang bowl, ilagay na po natin ang 2 eggs, sugar at salt. At haluin lang po natin mabuti. At pagkatapos, ilagay na rin po natin ang cocoa powder. Haluin lang po natin mabuti hanggang sa matunaw yung powder natin. Mga kabahay, hanggat maaari po sana wag ho tayong gumamit ng ordinary na cocoa powder. Marami naman po mapagpipilian na masarap. At pagkatapos po nating haluin, ilagay na po natin ang oil. Coconut oil po ang gamit ko dito. Haluin lang po uli natin. Kailangan po na yung oil ay nakahalong mabuti sa mixture. Mapapansin nyo po na medyo nag-shiny yung ating butter. Pagkatapos po nating haluin, ilagay na po natin ang melted chocolate at condensed milk. Marahan lang po nating haluin. Mga kabahay, yung condensed milk po ang nagpapa-chewy at fudgy sa ating brownies. At yung melted chocolate naman po, kung mapapansin nyo po after maluto ng ating brownies, merong maninipis na crack sa ibabaw. Yung po yung melted chocolate. At panghuli po, ilagay na po natin ang flour. Marahan lang po nating haluin. Huwag na huwag nyo po i-overmix. Kapag wala na po kayo nakikitang puti-puti at buong harina, pwede na po yan. Hindi po kailangan ang hand mixer dito. Spatula lang po okay na. 10x14 po ang size ng aking baking pan. Pwede rin po kayo gumamit ng 9x13 kung gusto nyo po na medyo makapal na brownies. Pagkatapos po natin ilagay sa baking pan, itap po natin ng 2 beses para mawala po yung hangin na tatrap sa loob, at pagkatapos i-bake na po natin sa 350 degrees Fahrenheit or 180 degrees Celsius for 20 to 25 minutes. After po maluto, maglagay po tayo ng konting salt sa ibabaw. Naglalagay po ako ng salt para naman po may konting contrast yung lasa ng brownies. Hindi naman po katamisan itong brownies ko. Mas nasasarapan lang po ako kapag may konting alat ako natitikman sa bawat kagat. Mga kabahay, tip ko po sa inyo, palamigin nyo muna or mas maganda ilagay nyo po muna sa ref bago nyo po ikat. Mas nagiging fudgy po ang ating brownies kapag inilalagay sa ref. Mainit-init pa po kasi ito, nakat ko na, pero kitang-kita nyo naman po ang pagka-fudgy ng ating brownies. Lalo na po kapag lumamig na yan. Tama-tama lang po ang pagkakaluto ko. Hindi po yan overbake, hindi rin po yan underbake, hindi po cakey, at lalong-lalo po hindi po dry ang ating brownies. Nako, napakasarap po nito. I-try nyo na po ito mga kabahay. Kung nagustuhan nyo po ang aking video, mag-like and subscribe at huwag kalimutan pindutin ang bell button para updated ka sa susunod ko pa mga video. Maraming salamat po.